Number 1, DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Several months ago, at ang sabi niya sa akin, mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney. At sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Omega-1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss G. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss G, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sila po si Gina Rimberan, Pakatay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka po sa Omega-1 kay Dr. po kasi nung ano po ako na hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na ano po ako ng Omega-1 tapos hindi po ako na dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi ako na CT scan. Pero ngayon po ako ng Omega-1, bumaba na po, kaya ako ng CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tonto ako talaga po, pasalamat po sa Diyos. Omega-1 po kay Dr. Bitito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Kaya, yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat po talaga. Nakilala ko po siya at saka Omega-1 po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Bitito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss G. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bera nga pala. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si Jimmy. Kaya medyo matagal na rin natin nakilala. Yun nga po, naalala tayo nung sinabi na pagkatas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siya, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Omega-1. So, Merry Christmas, J, and congratulations.
at hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So thank you so much and God bless. Maraming salamat. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Apio Duran. At siya po ay pumunta dito ni tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang talagang the best ang produkto ni Doc Joey Bitito. Kasi yung mister ko, nag-visit sa Dugue at nagpabulong. Yung nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni tatay? May sa Diabetes. may sugar, Sugar. May high blood. may high May blood, high blood. tapos may- sa ano pa ito? May problema sa lungs. Sa lungs, May katarata. tapos yung tuhod, May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, is kahit mabataon ka. mabataon. Ngunyan, dahil ng parang, maski nagkakab kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amor. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, nanay, na mayroong malaking pagbabago kay tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, ako din nga ning kuya, Dahil 3 months? dahil 3 months, 1 month lang. Oo, 1 month lang, may magayunang nangyari na. nangyari sa iya. Masakot mo yan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido, Migawan. may gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo, Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, high blood, so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga, kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Bitito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya, Na nakakatulong. nakakatulong sa kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Walang side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape, Yung kape naman, Migay Coffee. saka yung green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pigilin. So, nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales, ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat po, Lord. Thank you, thank you. Thank you. Sige, amen. Magandang umaga po, mga minamahal naming nanonood sa amin ngayon ay andito po si Madam Cherry, taga Maslog, Legazpi City, na siya po ay ang kanyang asawa dati ay na-stroke noong 2021 at hindi na po makalakad. Talagang grabe ang sakripisyo nito ni Madam. At siya po ay uminom ng Amazing for during the time hanggang sa yung kanyang pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, Madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor.
So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa ospital at nung ilabas, totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa tama. Siya. Tapos nung nangyari, may reseta sa kanya itong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, may suling po na yung anak niya. Na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, alam mo ba, doon pa sa may DCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay, sa Itapan na, sa Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa akong budget, nasa Lucia ko siya. So, uminom siya ng Mega 1 oil. Naubos na, naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So ngayon, So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Oo, madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-news natin. Kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, bumaling ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, balik ko na lang yung para i-finish yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair ko, ibenta ko sa iyo, at ibili ko ng itong mga produkto mo natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling sa, Praise God. sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. Yung ugali niya na naman. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi mo sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperacidity dahil stress na nga ako. Okay. Sa sobra na naman ang kanyang Kaya relax, kasawan. relax. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin na nakatutulong. Opo. So, ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto. Subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, may ako nga ito, tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito, nag-try ako ng 20. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Bitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat. Hopefully si
sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. God bless po and good day. Salamat. Ako po si Efren Bola Jr., taga Amoraon, Rapuraco, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing 4, ito po ang resulta, biglang limitang ka aking bukol sa leg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Ako mong pagpabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Dominus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas yan? Nana. Biruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po. Abo ko pong ipabiopsy. Kaya habok mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing 4. Ayun po. So less than 2 months, yun ang nangyari. Yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang Lumiit bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po isa umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po itong nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ang ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo rito kay Doc Joey Bitito at mag-awil po kayo ng Amazing 4. Maganda pong klaseng gamutan ito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bola Jr. ng Rapuraco Albay na takot po magpabiopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing 4 less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white fluids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po, normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang pa po kay Doc Joey Bitito. Matatag po nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na, paano kung makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko, malaking bagay na talaga, kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing 4 na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito, libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yun? So aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually uric acid na lang ata. So ma'am,
paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even Opo. buong mundo para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung amazing po na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Opo. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong pati digdig, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. Hindi pala makalakad, Opo, pinupuwa. dahil makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Sa Dinala isang po ospital. sa Tanchuling. Kasi, doon mo nasama nito. Kasama nito mo ng Opo. ospital. Tapos sabi ko, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Mm. Magdadialysis na to. Sabi Hindi. niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po, baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon, dyan, refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abok ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, apat sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Oo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Yo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, April. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, pichichik man po siya. Mga taga-Pangasinan po siya. Yo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo, 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Kami dito, konti lang nga. So, pera. Konti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo.
Nung ay, salamat sa nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God, hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa Diyos. Okay, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kiperang aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami daw, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan, no? Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po ang na lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon Okay, naman so sa siguro lalaki. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung si Simon po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? Opo. So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng Oo. So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po. ang kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray.
Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka mo pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ. At ito po, wag natin na aalisin. Di bali po, hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talagang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni Tatay. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Jacob na taga-Banyan. Nagpunta ako kay Doc dito. Organista, mayroon akong rashes at saka nababog yung ulo ko. May sugar ka ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Hospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Doc dito, parang sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, missing 4 at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing kope. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa ako ng sabon, kape. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. galing ako at wala na akong ano. So rasis mo, nanay, na wala na talaga. Nagralaya na Oh, ba ako? wala na. Tapos yung sugar mo, nagpalaboratory normal, 110. Okay, so Papunta ko almost, kanina. opo. Yun sa dinere. Okay. 110 na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo. Pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nga, nagawasan mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kailangan kasi maintenance. Oo, maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo, nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Wala Oh, man akong maintenance kasi. January sa Kaya lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing Pork, gumaling yung kanyang process. Grabe. Yung Nagralaya sugar namin. niya, nag-normalize. Pagkatapos na magok mong ulo, hindi na sumat. Uy, ito nga Ayun. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nag-send sa akin si, yung kabarkada ko,
Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo. Kaya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nagkakain siya ng marara. Nagkakape. Oo, anong marara? Dito yung amazing problem. So, masasabi mo ba, nanay, na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng amazing for. Sasabihan ko huwag ng pangalan. Huwag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. So, ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kati-kati, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ka na God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Salamat. Ako po si GC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para magpakonsulta para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya nag-inom, natawan ako so itong Amazing 4 medyo marahil na po ang pagmatik ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati maluya ang pagmatik ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napitiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, body po. anong 7. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumindimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Panigwa man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank you po. Okay po, salamat. Apo, thank you po. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So,
uminom po. Ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Lojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari po kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February na po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakade pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, na maga yung mukha. Bilang anak po, nag-worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng card. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos, mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Korea naman tayo. Kasi, naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa. Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing Canada. Hindi makapaniwala. Sabi niya, amazing. Opo, sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiigiting si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, yung request para magpa-Korea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Gamit lamang po natin ang kanyang Facebook account na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. Ayan. So, yan po yung official Facebook account. And of course, naka-live na din tayo sa official Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so maraming salamat po sa ating technical department ng DCGB Legazpi and kay Sir Nems Flora. Ayan, sa pag-play po ng iba't ibang testimony po namin. Ayan, so happy Sunday po sa iyo, sir. And of course, sa mga nakaantabay, ayan, naka-live na tayo sa DCGB. Ayan, sa mga nakaantabay po sa kanilang tahanan na talaga pong inaabangan
ang programa ni Doc Joey. Ayan. So, sabi nga nung isang client natin from Rapo-Rapo, kung walang radyo, ayan, paano na lang po malulunasan at makikilala si Doc Joey. Ayan. So, talagang bumili ng radyo upang po ay mapakinggan kami. So, nakapunta na kung saan-saan na hospital, ayan, mapagamot. Yan, so nakapunta pa siya sa Ginubatan. Yan, so nandito lang pala si Doc Joey sa ating, sa Kabaangan, diba? So, nalagpasan pa. At dahil sa pakikinig sa radyo, ay napuntahan kami. Kaya marami po yung mga nakikinig sa radyo. Yan, so maraming salamat sa pagtangkilik at pag-abang po ng programa. So, maraming hatid si Doc Joey upang po matulungan kayo, especially po sa kalusugan. Dahil po, diba, yan yung pinaka-importante na meron tayo magandang kalusugan. Kasi ano man po yung mga na-achieve natin, ano man po yung mga kumbaga dumarating sa atin once po na meron tayong hindi magandang kalusugan. Ayan, so hindi po 100% na tayo po ay masaya. Ayan, so si Nanay Marlene Briones, ayan, so nagtatanong, ayan, so Ma'am Lynn, magkano po ang Tom Oil? Ayan, so yung Tom Oil po natin, 200 pesos lang, ayan, maraming nagtatanong, 200 pesos lang, ayan, kung may discount card kayo, i-present po ninyo para po mabigyan kayo ng discount card. Ayan, saan man po kayong lugar, ang ating mga products po ay pwede po namin ipadala po yan through JNT or LBC. Ayan, so yung nag-message sa atin from UK, ayan, so diba, ito from UK pa at nag-message lamang po sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so nag-avail na ng 2 buwan na nag-avail sa atin. Ayan, para po sa kanyang father na kay Tatay Jose Aquino from Camarines Sur. Ayan, so si tatay po nakaramdam na ng kagandahan, kaya po tuloy-tuloy yung pag-take ng ating Amazing 4. Diba? Pumunta dito last August 17, nung time na nagbibigay po si Doc Joey ng mga food packs para po sa mga senior. Ayan, so talagang hindi hadlang yung layo, hindi hadlang yung mga rason natin na hindi natin ma-contact, mapuntahan si Doc Joey. Sabi nga, pag gusto, may paraan, pag ayaw. Diba, marami tayong dahilan sa buhay hanggang sa hindi na natin masolusyonan, malunasan ang ating mga problema sa buhay. Diba, kung tayo po ay nakakaramdam na mga duda, takot, ayan, so magdasal tayo. Diba, yan lang po yung pangsangga natin bilang isang tao, ayan, magdasal. Kung marami tayong mga agam-agam sa buhay, diba? So, kahapon, marami din po yung mga nag-attend sa atin. Ayan, so, may orientation tayo every Wednesday and Saturday from 1 p.m. to 5 p.m. po yan. Kung gusto nyo magpa-schedule one-on-one, pwede naman po yan, diba? Para malaman, maintindihan ninyo kung ano yung mga benefits at paano makakatulong po sa inyo ang ating mga products. By the way, sa main office natin sa Malate, pwede po kayo makapag-avail ng ating mga products dyan po sa ating main office. Yan, so hanapin lamang yung mga taga Manila. Diba? Yung mga nakikinig, yung mga malalayo, pwede po kayo mag-order po dyan. Ito yung address po sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Once again, sa Unit 218, Pacific Regency 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, yung mga pasyente natin ngayon sa Legazpi, ayan, so sarado po yung ating office, pero pwede po kayong mag-message kay Doc Joey if ever po mamaya na gusto nyo na magpakonsulta or mag-avail ng ating mga products. Yan, so i-contact nyo lamang po si Doc Joey kasi since na nandito siya ngayon sa Dorotea, yung mga dito pwede kayo mag-avail, yung mga doon po sa Legazpi, mag-contact po kayo kay Doc Joey para po mamaya, if ever na talagang ito yung oras ninyo, yan, mag-message lamang po kayo sa kanya. Okay, so once again, ito yung contact number po niya sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Okay, so free health consultation. Diba? So walang bayad ang pagpapakonsulta. Diba? Ano yung gusto nyo? May bayad or wala? So syempre, doon na tayo sa wala. At talaga,
makakatulong sa inyong mga karamdaman, 'di ba? Sabi nga subukan upang mapatunayan, 'di ba? So marami yung mga nagsibalikan sa atin ng mga pasyente. Kaya po yung mga natulungan na natin na nag-take ng ating mga amazing products, ayan, so wag tayo maging kampante, ayan, wag tayo maging madali, lalo na yung mga pasyente po namin, 'di ba? Na talagang ine-expect ninda na 3 months na magaling na sila, 'di ba? Samantalang nagtiyaga tayo for how many years sa ating mga gamutan, gastusan, pero hindi tayo totally gumagaling. So, kumbaga nakakaramdam tayo ng kaginhawaan ng konti, pero not totally na okay na tayo. Kung gusto natin na talagang tuluyan na gumraduate tayo sa ating mga health concern, ayan, so talagang hindi lang, 'di ba? Hindi lang sa pag-aaral gumagraduate. Ayan, sa mga sakit din pwede din tayong gumraduate once na gusto natin na tulungan, lunasan ng ating mga health concern, 'di ba? Kumbaga hindi masaya na gumising tayo sa umaga na masama yung pakiramdam natin. Umaga pa lang bad trip na tayo kasi hindi okay yung ating kalusugan. Pero kung tayo ay natulog ng maganda, wala tayong iniisip na mga health concern, 'di ba? Masaya. So kaya nga ngayon, may itinatag si Doc Joey upang po mas tutukan yung kalusugan. Ayan, especially, di ba, yung mga senior, yung mga PWD, yan, so sila yung mga kailangan tulungan na talagang umabot yung oras na sila nag-senior, yan, marami na yung mga nagkakasakit po dyan. Kaya ngayon nga, di ba, may itinatag si Doc Joey na organization na mas makakatulong sa inyo. Kaya nga, mas hinati-hati ni Doc Joey yung oras po niya para mas lalong marami po siyang matulungan. Although, di ba, nakikita natin sa kanya kung paano talaga at kumbaga natumulong sa mga tao without na walang tumutulong galing sa government, sariling bulsa. Kaya ngayon, 'di ba, may organization tayo na entitled po for the love, care of senior citizen, PWDs and family. Ayan, hindi lang dito para sa mga senior, PWD, mga bata, 'di ba? Kasi usually ngayon mga bata pa lang mga 20s nagkakaroon na ng high blood. 'Di ba? Dito matututunan po natin kung paano at the young age na tayo po ay may magandang kalusugan, 'di ba? So parating inuuna natin dito yung magandang kalusugan. At the end, doon na natin tutulungan kung paano kayo matutulungan din po sa inyong pangkabuhayan. Ayan, especially, 'di ba, uunahin natin yung kalusugan kasi ano man po yung mga pagod natin, kumbaga nagtatrabaho tayo sa isang week pero napupunta lang dun sa gamutan. Dito sa atin, ayan, pagsasamahin natin, ayan, kung paano mas lalong mapapaunlad ang isang pamilya, diba? Na maging kumbaga maiwasan yung sobrang gasto sa hospital o yan, so mga health concern natin, ayan, so kasi kahapon, 'di ba, nakita natin yung mga sitwasyon ng mga senior, yung mga anak nila, sila yung mga unang pinapagamot na samantalang kailangan ng magulang natin na sila yung alagaan natin. Bakit yung nangyayari ngayon? Yung mga usually na pumupunta sa atin, yung mga anak mataas na yung kreya, may high blood na, may diabetes na, yung magulang ang kailangan tutukan kasi nga nagkakaedad na sila. So mga maling disiplina. Ayan, good morning ma'am. Magkano po yung Mega 1? Ayan, so mamaya natin sila i-message. Maraming mga nagme-message sa atin. Ayan po. So ayun, once again, ang ating office, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So ngayon, napakasipag ni Miss Angel na talaga pong one-on-one na ipinapaliwanag sa ating mga pasyente yung ating organization, of course, yung benefits ng ating mga products. 'Di ba? Kahit po kami mapagod ng mapagod, maipaliwanag lang po sa inyo ng maayos. 'Di ba? Kasi 'di ba yung mga ini-intake natin, 'di ba? Nalalaman ba natin kung para saan 'yon? Ano yung mga makukuha natin doon na benefits? Dito sa atin
from Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, mga healthy drinks natin na ipinapaliwanag po namin sa inyo na para kung saan at yung mga benefits na makukuha po natin doon. Huwag tayo basta iinom na hindi po natin naintindihan. Buti kung mga natural yan na walang mga side effect, 'di ba? Dito sa atin all natural. So ang products natin is Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 capsule. So few minutes, i-discuss natin 'yan para mas maunawaan, maintindihan po natin yung mga benefits na pwedeng makuha natin. So tomorrow, Monday, so October 13, ang bilis ng panahon, ilang tulog na lang, ayan, so Pasko na. Paano magiging masaya ang Pasko natin? Kung tayo po ay maraming problema sa kalusugan. Kainan naman. Kaya ngayon pa lang po, kung gusto na natin solusyonan po yan, makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito. Ayan, kanina nga, 'di ba? Umuwi tayo dito sa Dorotea. Yan, so may mga tao tayo dito. Yan, so kapag walang bantay, 'di ba? Walang kusa. Yan, so si Doc Joey kanina nagtanim pa doon ng mga malunggay. Yan, so kaya nga may binabayaran para may mag-asikaso. Pero bakit si Doc Joey pa yung nag-aasikaso? At di ba, 71, maraming nagagawa. At ngayon, yan, so patuloy na tumutulong yung kita ng office natin. Hinahati pa natin para mag-build up ng Christmas party sa December. Yan, so hinahati-hati. Yan, so ngayon kasi marami po talaga yung mga naghihirap ngayon. Diba? Kaya po sa may mga tanong about sa ating mga products, ayan, so feel free na magtanong po kayo. Kasi kapag nagtanong kayo, mas maganda para mas maintindihan po natin. Kaysa tayo ay hindi tayo magtatanong. Ayan, so yung mga ibang pasyente nga natin, 'di ba? Ayan, so hindi po makuha yung office natin. Kaya nga sabi natin, harap, 'di ba? Harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, kaya pag tapat nyo doon mismo yung office natin. Ayan, hindi kayo mawawala kapag marunong din tayong magtanong. Okay? So, once again, ang ating mga contact number, yan, so mag-message na kayo ngayon kasi sa office natin, first come, first serve basis. Ayan, kung malayo kayo, pwedeng ipadala sa JNT, sa GCash yung payment at ipapadala namin through JNT. Diba? Ayan, so sa mga nakaantabay po sa Doc Joey Bitito page, ayan, so i-like at i-share po ninyo yung programa ni Doc Joey kasi makakatulong din kayo sa iba na gusto din pong matulungan sa kanilang karamdaman. Sabi nga ni Ma'am Mariel kahapon, alam mo nga yan, Ma'am, ayan, so yung nag-collect ng ating payment sa DCGMA, piniflex daw niya yung mga products natin kasi alam niya na magaling yung products natin. Marami din daw sa kanya yung mga nagtatanong, ayan, so kasi itong products natin hindi po nakakatakot mag-share. Bagkos ito ay makakatulong po sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, diba? So, unang-una nyo matutulungan dito ang inyong pamilya. Ayan, so unahin. Last Monday nga, diba? Nung Sunday, ayan, so yung pinsan ko pumunta sa akin. Ayan, nag-school siya dyan sa BU. Kasi ito may asthma since bata pa siya. Yan, so nawala na. Yan, so nawala na yung asthma niya kakainom ng ating products. Yan, nakaligtaan kasi maraming ginawa na mga event. Ayan, so inatake na naman ng asthma. Ayan, so walang tulog si Miss Len. Ayan, so pinainom natin every 4 hours 8 cups ng Amazing 4. Though na mabilis kasi yung result kapag high dose. Ayan, kasi wala tayong overdose, walang mga side effect, as long as kapag mataas yung dosage, mas mabilis yung result. Pero, minsan, ayan, talagang, binabudget din po natin. Ayan, yung pera natin. Pero kung kaya at afford natin, mas high dosage, ayan, so mas maganda. Ayan, so kaya nga, si Miss Len talagang, ayan, talagang,
ayan, dito na tayo kasi talagang kailangan ng ating pamilya. Ayan, so kung wala si Miss Len, hindi nakilala si Doc Joey, paano na lang? Ayan, so hindi ko naman siya dinala sa hospital kasi alam ko naman yung gagawin. Diba? Nakakatulong nga tayo sa iba, what more sa ating pamilya. Diba? Kung alam mo na kung ano yung gagawin, diba? So, alam mo na din kung paano din malulunasan yung health concern. Ayan, so, pinainom ko 8 cups ng Amazing 4. Ayun, so, kinabukasan, okay na. Ayan, so, si Papa naman umuwi sa ginubatan. Ayan, so, pagbalik dito sa akin, maraming ubo kasi marami daw nagkakasakit ng ubo si Trangcaso. So, nahawaan siya. Diba? So, ngayon, pagbalik sa office, yan, so, last Wednesday, yan, so, grabing ubo, talagang nangayayat. Yan, so, pinainom ko ng Amazing 4. Yan, so, ngayon, okay na naman. Ayan, so, ngayon, hindi siya sumama dito kasi nagpapa-harvest tayo ng coconut doon sa Masarawag. Ayan, so, may caretaker tayo doon. Yan, so, pinapunta ko na lang siya doon. So, kasi okay na siya. Yan, kasi laking tulong talaga yung products natin. Hindi sa pagyayabang, 'di ba? So, gusto talaga, 'di ba? Yan, so si Kuya Mac, kaya nagpasaway na naman si Kuya Mac. Ayan, so ang dami kasi nito si Kuya Mac, talagang kung saka nag-edad, 'di ba? Talagang doon nagpasaway si Kuya Mac. Ayan, so ito ina-aksidente din yan si Kuya Mac. Ayan, so kung hindi pinainom ni Doc Joey ng Mega 1, 5 peraso sunod-sunod, ano na lang kaya mangyayari nito kay Kuya Mac? Ayan, bumagsak si Kuya Mac. Yan, napilayan. Ayan, akala ko na-stroke na si Kuya Mac. Yan, pinainom kahit walang malay, yan, pinainom ni Doc Joey ng Mega 1, sunod-sunod, 5 kapsula. Yan, so dun lang nabuhayan si Kuya Mac. Yan, so akala ko inatake na si Kuya Mac. Ayan, so kasi pasaway din, diba? So, pero hindi matiis ni Doc Joey kahit pasaway si Kuya Mac. Ayan, so ayun po, kaya ayan, so kung gusto natin maging healthy, yan, malunasan po ang ating health concern, yan, so subukan ng ating mga products. Marami na tayo natulungan, hundreds of thousands of user na po ang natulungan ng ating mga produkto. Kaya po, ayan, hindi kayo dapat magduda. Magduda kayo kasi kung for how many years na kayo na umiinom ng maintenance ninyo, pero hindi kayo gumagaling, diba? So, subukan po natin. Sabi nga ni Nanay Insing kahapon, ayan, kasi yung anak niya mataas yung creatinine kasi natulungan na natin that time. Yan, nawala ng disiplina sa sarili, uminom, na parang wala nang kinabukasan. 'Di ba? Na kumbaga kumain na walang disiplina sa sarili. Ngayon po tumaas yung CREA, due for dialysis na. Yan, so ngayon po ay umiinom naman ng products natin. Ayan, so tumanda na si Nanay, 'di ba? Na kumbaga nagtutok na lang sa anak. Naman na talaga, sabi nga, walang ina na matitiis ang anak. Ayan, kahit gaano kapasaway ang anak, pero hindi kayang tiisin ng magulang kapag nagkasakit ang anak. Yan, kaya po, sa mga anak din, yan, isipin din po natin yung ating mga magulang na nagsasakripisyo para sa atin. Yan, so, yun, ngayon patuloy na umiinom ng products si Doc Joey. Yan, so, kaya po, ayan, so, kahapon din, si Nanay, yan, so, ni-refer ni Sir Jen Rioso. Ayan, so, yung nasa government din. Ayan, so, ni-refer kasi almost 300 plus din yung CREA. Ayan, so, pinattend natin ng orientation. Ayan, so, after that, ayan, binigyan na po natin ng dosage. Ayan, kung gusto natin mag-try, ayan, so, minimum 10 days. Ayan, so, minimum 10 days po. Hindi 1 week, ilang araw, 'di ba? Minimum 10 days na pag-take ng ating mga products. Kasi yung iba gusto ilang araw lang, ilang days lang, 'di ba? Ilang week lang, gustong gumaling na. Yan. So wala pong shortcut. Gaano man po natin gusto na within 1 week, kaya gumaling na tayo, wala pong shortcut. So lahat tayo dadaan sa proseso, 'di ba? So wala pong shortcut. Kaya kung gusto natin na makaiwas sa health concern, sa sakit, magkaroon tayo ng disiplina sa sarili natin. Kasi kung ano yung ginagawa natin, ano yung pinapasok natin sa loob ng katawan natin,
in the end, pagbabayaran po natin yan. 'Di ba? Hindi tayo makakawala. Yan, hindi natin talagang itong tawag dyan. Ayan, so talagang kailangan natin gastusan para maibalik natin yung magandang kalusugan. 'Di ba? So kami nga, almost 1 week kahit Sunday, 'di ba? Nagtatrabaho. Yan kasi sayang yung oras. So habang bata pa, 'di ba? Magtrabaho, mag-save. Kasi kapag tumanda tayo, yan, so kawawa tayo. Based po sa mga experience natin, na i-encounter natin sa mga pasyente natin na halos naghihiyakos para po matulungan sila sa kanilang health concern. Yan, so talagang nakakapangutang para talagang matulungan sila, 'di ba? Na matulungan nila yung sarili nila. Yan, so kaya habang bata pa, hindi one-time billionaire. Yan, kapag nagsahod, ayan, pupunta ng mall, ubos, yan, kasi may sahod naman ako, magtatrabaho naman ako. So, isipin natin yung pagod natin. Yan, so gawin natin, i-invest natin sa maayos para po maging okay, diba? So, lahat po yan natutunan ni Miss Len kay Doc Joey. So, kung paano naabot ni Doc Joey yung tugatog ng tagumpay, paano at the age of 71, still healthy, diba? So, kasi kapag kahit na maganda yung trabaho mo, mataas yung sweldo mo, pero kapag nagkasakit ka, halos kulang pa yung sweldo mo para para magpagamot ka, para maibalik yung magandang kalusugan mo. So, dito sa atin, natututunan po natin or matututunan natin yung magandang kalusugan, kung paano makakaiwas sa sakit, at syempre, paano natin maista sa ayos yung ating mga savings, yung ating sahod, ayan, mapupunta sa maganda. 'Di ba? So, ako nga nag-start lang from benta-benta hanggang sa nag-build up ng clinic sa Daraga na tiniwalaan ng ating mga pasyente, na hanggang ngayon tinitiwalaan din po ni Doc Joey dito sa ating office sa Legazpi. Yan, so ngayon, pinagsasabay natin. So, nagkaroon na din tayo ng mga investment. Yan, so, pero patuloy tayo. Ngayon, ginagawa ko na mas makatulong din po sa mga taong gusto din pong matulungan. 'Di ba? So, kaya marami sa atin na nagtitiwala at nagme-message sa atin na kung paano matutulungan din po sila. Ayan, so, marami, si Nanay Jacob nga from Piña Francia, Daraga Albay. Matagal itong pasyente ko dyan sa Daraga. Yan, kapag nagsisimba siya dyan sa Santo Cristo, lagi tayong sinasabay. Kasi mas yun yung gifts na maganda na kumbaga na ma-achieve natin bilang isang tao, na ipagdasal tayo ng ibang tao para sa ating magandang kaayusan, yan, so makaiwas sa mga aksidente, yan, so malaking gifts na po yun. Hindi yung regalo na kumbaga yung bibilhin, ibibigay sa'yo, kahit prayer lang, napakalaking blessings na po yun. Diba? So, yun yung hindi natin kayang bayaran, yung ipagdasal ng ibang tao. Diba? So, ayun, kaya po sa lahat ng gusto na mga kumbaga na matulungan sa kanilang health concern. Last Sunday, yan, so yung 2 week na kami ni Doc Joey hindi nakauwi dito sa Dorotea. Yung last Sunday, yan, kasi hindi tayo nakauwi kasi nabalik ko ako dun sa hagdanan. Yan, sabi nga ni Nanay Insing, buti ka pa, hindi dinala sa hospital. Ayan, kasi ayaw ko talaga magpadala sa hospital. Kasi ayan, umiinom lang tayo ng products ni Doc Joey. Ayan, so talagang hindi ako nakalakad ng isang araw. Ayan, so pinahilot ko talagang kumbaga, talagang mapapaihi ka sa sakit. Diba? So, ayun. Kaya, ayan, uminom lang tayo 8 cups ng ating amazing products, yung ating Amazing 4. Ano man po ang mga karamdaman ninyo, yan, meron man kayong high blood, creatinine, arthritis, cancer, ayan, so lahat po yan, Amazing 4 lang po yung ibinibigay po namin, 'di ba? Walang iba. Kasi sa iba, 'di ba? Iba yung sa high blood, iba yung sa diabetes, iba yung sa puso, iba yung sa cancer. So dito sa atin pangkalahatan na po siya. Hindi lang para doon sa alam yung sakit, 'di ba? Kahit hindi nyo alam na may iba pa kayong sakit, lahat po 'yan
kasama na naaayusin ng ating Amazing 4. Yan, so nakukuha po ba natin yan? Yan, kaya magtanong po kayo. Yan, so libre lang naman po ang pagtatanong, kaya magtanong po tayo. So tomorrow, open po kami dyan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan, sa mga nakaantabay po, yung mga taga-Rapu-Rapu, marami po yung mga nakikinig sa atin dyan. Ayan, so marami na din tayo mga pasyente po dyan sa Rapu-Rapu. Ayan, so Magnito, Ginubatan, Taisan. Ayan, so marami na tayo mga pasyente po dyan. Ayan, so si Jerome Berido. Ayan, so na shout out po dito sa Barangay Karugkog, Rapu-Rapu, Albay. Yan, so nakikinig po siya ngayon. Yan, so kaya po, yan sa mga nakaantabay sa radyo, nakikinig po sa ating Facebook. Yan, so live streaming sa Doc Joey Bitito. Ayan, so i-search po natin ang Facebook page na Doc Joey Bitito. Ayan, so mag-like po kayo, mag-comment or mag-share po kayo para po mas updated tayo sa mga sa mga ina-upload, 'di ba? Yan, so kaya po, ayan, so question lang, 'di ba? Magtanong para mas maunawaan natin. Okay? So once again, tomorrow, ayan, so open po kami diyan sa ating office, and yung mamaya kung mayroon po na mag-a-avail ng products natin or magpapakonsulta po kay Doc Joey, yan, so mag-message lamang po kayo sa kanya. Once again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598, or sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan, so sobrang ganda ng panahon ngayon dito sa Dorotea. Yan, so hindi gaano mainit. Yan, so mahangin. Ayan, so ito yung sariwang hangin na talagang walang mga pollution. Ayan, so maganda. Ayan, sariwa. Ayan, kaya sa may mga problema sa lungs, may mga sipon. Ayan, so maganda ito. Ayan, so kasi sariwang hangin siya. Ayan po. Ayan, so kaya ayan. So ayan, so ipaliwanag na natin yung ating Amazing 4. Yan, so ang ating Amazing 4 po is 4 na kapsula. Yan, sa mga nagtatanong, 'di ba? Kasi hindi maunawaan na asan ba yung Amazing 4? Yan, so ang Amazing 4 natin, nandyan si Mega A capsule, nandyan si Multi-5, si Miracle C, and si Mega 1 capsule. 4 po yan na pinagsama-sama para malunasan ang iba't ibang uri ng karamdaman. So, pangkalahatan. Yan, katulad, kapag may isang tao na nagpakonsulta sa atin, Doc Joey, meron akong sakit sa puso, meron akong diabetes, may prostate, may gout. Yan, so lahat po yan kasama na sa aayusin. Not only doon sa alam natin na sakit, bagkos sa lahat ng sakit na meron ka. Yan, so at syempre yung mga darating pa, 'di ba? Malulunasan mo na 'yan, 'di ba? So unahin natin si Mega E capsule. Yan, ang ating Mega E capsule ay naglalaman po ng 5 klaseng mga potent berries. Yan, so, hindi lang po mga ordinaryong superfruits. Yan, so loaded with antioxidants for detoxification. Yan, katulad ni Tatay, ni Kanor from Kamalig. Ayan, so almost 4 days na kumbaga hindi nakapagbawas. Yan, so masakit na din yung tiyan, 'di ba? So hindi na talaga halos okay. Yan, pagpunta sa office natin, masakit na yung tiyan. Yan, so kaya ayan, pinainom natin ng Amazing 4. Ilang minutes lang, nakaramdam na po siya ng kaginhawaan. Sabi niya, Doc, parang nawala na yung pain, nawala na yung sakit. So, ilang minutes pa lang na umiinom po siya. Yan. So, kaya, ayun,
Kaya maniwala at magtiwala, 'di ba, sa products ni Doc Joey. Isa po 'yan sa makakatulong si Maggie para po ma-normalize ang pag-vowel movement. Isa 'yan sa dapat natin na maiwasan, na dapat po ay maging normal ang ating bowel movement. Kasi 'di ba, sa isang araw, ilang beses ka kumakain, 'di ba? Ilang beses kang kumakain sa isang araw, pero hindi ka nagbabawas, di ba? So, dapat maging normal po yan. Of course, may mga problema po sa prostate. Yan, so sa mga kalalakihan, malaking tulong po yan. Katulad ni Sir Raul Hana, na umiihi na po ng dugo. Ayan, so natulungan po natin si Sir Raul, na ngayon, na isa na po siya na nag-share ng ating mga produkto. Yan. So, sa may mga katarata, the best din po ang ating Mega A. Yan, katulad po ni Tatay Alfredo Dr. Dadea. Nakaka-proud ito si Tatay Alfredo Dr. Dadea. 80 years old. Diba? Nakakapagtanim for ilang hectares. Maraming tanim ngayon ng mga kamote, pakwan, saging, may mga palayan. Diba? So, ngayon, ay na-continue niya. Yan, nakakitang muli, walang operation. Yan, sa may mga UTI, may mga cancer, the best po ang ating Mega A. Kasi nga po, for detoxification. Of course, sa skin natin, di ba? Kasi sa isang tao, kumbaga, nagre-reflect yung itsura natin kapag may sakit ang isang tao. Di ba? Iba yung itsura ng isang tao kapag may sakit ang isang tao. Yan, kapag katulad ni Doc Joey, sabi ni Ma'am kahapon, ang flawless pa ng skin ni Doc Joey. Parang bata pa tingnan. Kasi 'di ba nagre-reflect yung yung products natin. Maganda yan sa skin appearance. Okay? So, ayan si Multi5 naman. Ayan, immune booster po siya, 'di ba? So, siya po ay nagpapalakas ng ating resistensya. Ano man po yung stress na na-encounter. Ayan, so malaki yung maitutulong po ng ating Multi5 capsule. Sa may mga diabetes, the best din po ang ating Multi5. Yan, so yan, sa may mga problema din po sa immune system. Ayan, kapag mahina ang immune system, the best po ang ating Multi5 capsule. Of course, nandyan din po ang ating Miracle C na naglalaman po ng 5 klaseng vitamin C. Diba? Hindi talaga, kumbaga hindi lang ordinaryong vitamin C, bagkus po ito ay natural vitamin C. Kahit mga bata, matatanda, pwede pong uminom ng ating vitamin C. At of course, kahit po kayo'y acidic, ayan, safe pong inumin ang ating vitamin C. Yan. So, kaya nga, mas the best na inumin ang ating mga kapsula na wala pong laman ang inyong tiyan. Diba? So, nandyan din po ang ating Mega 1 na pinaghalong Amazing Trio plus 7 added herbs. Yan. Kaya kung kayo po, hindi pa malubha ang inyong health concern, pwede po ang ating Mega 1. Pero, kung ang sakit po ninyo talagang sobrang lala na, sobrang dami na, mas the best po si Amazing 4. Ayan, kasi yan na talaga, yan na yung re-recommend po natin dyan. Kaya po, kung ayaw natin na lumala ang ating health concern, agapan po natin yan. Magpakonsulta po tayo, di ba? Kasi free health consultation. Yan po. So, yan yung products natin. Of course, may mga healthy drinks din tayo. May mga coffee din po kami. Kaya kung umiinom kayo ng kape, pwede po ang ating, ang ating mga coffee. Yan, pandagdag lang po siya. Kaya sa may mga sakit, hindi po pwedeng coffee lang. Mas the best ang kapsula. Diba? Meron tayong Mega A coffee for detoxification sa may mga sobra sa timbang. The best po ang ating Mega A. Of course, ang ating Multi5, yan, so nagpapakalakas din po siya ng ating resistensya. Of course, nandiyan ang ating Amazing Coffee Mix, 14-in-1. Yan, sa may mga diabetes, the best po ang ating Amazing Coffee Mix. Meron din tayong Mega Choco, Immune Booster naman po ang ating
Mega Choco. Ayan, sobrang ingay dito kasi may mga nagsuswimming. Ayan, so nagsikantahan sila, sayawan, diba? So kaya pasyensya na. So maingay talaga dito. Ngayon, ayan, kasi may mga tao po, diba? So, ayun, so hoping na naiintindihan nyo naman po, diba? So, ayun, so meron din tayong juice, kaya sa may mga problema po sa UTI, may mga ubo, sipon, trangkaso, the best po ang ating Amazing Juice. Okay? So, kaya sa may mga katanungan po about sa products natin, yan, so kung hindi nyo po malunas-lunasan ang inyong health concern, pwede po kayo na mag-take ng ating mga products. Mapabata man, matanda, pwede pong uminom ng ating amazing products. Ayan, si Ma'am Maris, Bien, ayan, so nag-order siya ng 2 box ng Amazing Coffee Mix at Mega One. Ayan, so magkano po Ma'am Len yung Tom Oil? Ayan, so mayroon din siyang in-order na Tom Oil. Ayan, so yung ating Tom Oil, turmeric, oregano, moringa, artemisa, lahad bulan. Ayan, so ayan po yung pinaghalo-halong pang-massage kasi hinahanapan po tayo mga pang-massage. Yan, so meron na tayo sa office natin. So tomorrow, yan, so from 8 a.m. to 6:30 in the evening, ayan, so open na po yung ating office. Okay? So ngayon, ipapaliwanag din po natin yung organization na binibuild up po ni Doc Joey. So entitled po, For the Love, Care of Senior Citizens, PWDs, and Family. Ayan, so para mas maunawaan, para mas intindihan natin ang ating kapwa natin, ayan, so ito dapat ang paliwanag po natin sa kanila. Ayan, so kasi 'di ba, meron tayong para sa mga senior, may 500 pesos at may mga karamdaman, halimbawa, 'di ba, mataas ang dugo. Ayan, so may high blood. Yan, so pumunta sa doktor. Yan, so dahil may karamdaman, ano kaya ang mangyayari sa 500 pesos po ninyo? Diba? Kasi marami yung nagtatanong para saan yung 500 pesos. Yan, so yung 500 niya ay bayad lang po yun sa consultation. So dito sa atin walang bayad. Free health consultation. Paano na lang? Diba? Kapag re-require tayo ng laboratory, at mga gamot. Ayan, so, at hindi na exam. Ayan, so, dito kasi sa atin may quantum tayo for 100 pesos. Ayan, so, may magnetic health analyzer na tayo. Ayan, so, sa atin, ayan, so, sa ating For the Love, Care of Senior Citizen, PWDs, and Family, with 550 pesos, ano ang magagawa nito? Ayan, so 550 pesos, ano na yung makukuha natin, ano na yung maitutulong sa atin ng ating 550 pesos. So dito sa atin, free health consultation. Sa natural medicine, at sasabihin mga bawal na kainin at gagawin. Diba? Kasi kapag humingi tayo ng advice, nagpakonsulta tayo, yan, so may bayad po yun. So dito sa atin, libre. Yan, so free health consultation, a-advisean kayo kung ano yung dapat at hindi dapat. Diba? So, number 2, na pwede po natin na makuha ulit, na benefits sa 550 pesos mo, meron ka ng 15 capsule na Mega One. Diba? May 15 capsule ka na nagkakahalaga po ng 875. Yan, so makukuha mo lang ng 500 pesos. Yan, so 15 cups na Mega One with 21 natural ingredients. So good for 5 days or 7 days intake mo na po yan. So 1 week. Yan, so pang 1 week na yan. So ibig sabihin, nag-umpisa na may magagawa sa pasyente at baka may maramdaman na siyang magpagbabago sa kanyang kalusugan. Diba? Baka sa 1 week na yan, ayan, so makaramdam ka na ng kagandahan. Number 3, na makukuha po natin na benefits, may 20% discount ka na. Diba? Sa mga produkto natin ng Miracle Health Corporation. Diba? So, like, nag-avail ka ng ating mga products, next purchase. Yan, so may less 20% discount ka na. Yan, so number 4, pwede siyang magbenta
at kumita ng 20%. So example, sa halagang 500 pesos niya, times 20, yan, so equals 100 times 5, yan, so may 500 pesos ka na. Yan, so sa 500 na pesos mo, yan, may makukuha ka 20%. Yan, so yun, so kapag nag-avail na ng products. Yan, so kung ayaw niya magbenta, mag-recommend or mag-refer ng pwedeng mag-member o bumili ng mga amazing products po natin. So kikita ng 10% habang bumibili ang member. So halimbawa ako, 'di ba? May nag-recommend sa akin. So siya, ayan, so lagi siyang makakakuha ng 10% sa akin habang bumibili ako. 'Di ba? So may makukuha siyang 10% kay Doc Joey. Ayan, so may mga discount tayo sa mga susunod bilang miyembro. Ayan, so yung 550 pesos mo, hindi lang para doon sa isang company, like sa ating office, sa magpapakonsulta. Pagkos pwede kayong kumita dito sa Dorotea Resort with 15% discount. Sa charcoal briquettes, yung ating organic charcoal briquettes. Ayan, so makakatulong din po yun sa inyo para makatipid kayo sa panggatong. Yan, so makipag-ugnayan kayo kay Ma'am Cha Baraga. Dito po yan sa Pili, Ilawod, Bakakay, Albay. So dito may mga available na tayo mga charcoal briquettes, especially sa mga nag-iihaw. Makakatipid kayo dito kasi 3 to 4 hours yung tagal ng init po niya. At hindi po masamok, 'di ba? Kasi yung panggatong natin kapag kumbaga naupos na siya, yan, so masamok. Ayan, so makalat. Ito po ay hindi. Ayan, so at 100% organic pa po siya. So number 7, kasali kayo sa Christmas party sa darating na December 2025. So may unang event, ayan, so sa December. So number 8, kasapi sa organization na Makajos, Makabayan, ayan, so Makatao, ayan, so senior PWD, ayan. So number 9, kasali sa iba't ibang activities para matulungan ang mga miyembro. So at maraming pang iba na ang layunin ay magandang kalusugan, kabuhayan, serbisyong panglipunan. Ayan, so na Makajos at may wagas na pagmamahal sa mga miyembro. So dito lahat ay panalo, walang talo. Kaya kung maunawaan ng mga tao, lahat ay siguradong sasali kayo, 'di ba? So ayun, so once again, tomorrow po open po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation. So, once again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang i-follow sa kanyang Facebook account. Ayan, hanapin lamang po natin ang Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. So, sa main office natin, pwede po kayo makapag-avail ng ating mga amazing products through Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. Okay? So, ang main office natin sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. So, contact number po dyan sa main office. Yan, so sa 0908-1222-85. Once again, 0908-1222-85. Ayan, so contact number naman po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, sa mga mag-avail po sa Cabangan, Legazpi. Yan, so nandito kami ngayon sa Dorotea Resort and Spa. Yan, sa mga mag-avail po ng ating mga amazing products hanggang mamaya po kami, diba? So, yan, lilipat na po kami ngayon. Yan, so, ay po ate kung pwede daw po pataas. Ayan, so may mga transient sa Legazpi. Yan, so may mga lilipat ngayon. Ayan, so,
2 minutes to go. Yan, sa mga may tanong pa about sa products natin, feel free na mag-message po kayo, diba? So, huwag niyong babasahin yung message ni Kuya Mac dito sa live streaming natin. Yan. So, pasaway yan si Kuya Mac. Diba? So, yun. Free health consultation po tomorrow from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay? So, kung may mga tanong pa kayo, yan sa mga taga Masbate, Catanduanes, Camarines Sur, yan, so, Pangasinan, sa mga nagme-message sa atin, yan, so, tiwala lang. Yan, kasi, di ba, very legitimate ang ating company. Yan, so, kasi, di ba, bago namin ipadala ang inyong produkto, kailangan po mag-payment muna kayo through GCash, di ba? So, GCash payment lang at 3 to 5 days. Yan, so darating na po sa inyo ang inyong produkto, diba? Talagang darating na kompleto, walang kulang. Yan, so kapag may kulang, sabi nga ni Doc Joey ay dadagdagan yan, diba? Kapag nagkulang or hindi nakarating sa inyo ang inyong produkto. Kaya ayan, diba? So tiwala lang. Kung gusto natin matulungan, malunasan po ang ating health concern, yan, kailangan natin magtiwala at subukan ng ating mga products. Okay? So, once again, happy blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan, sa mga nakikinig po sa kanilang radyo. Yan, so tomorrow po, open po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Again, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation. Once again, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan. So, maraming salamat po sa lahat na nakaantabay po sa aming programa. So, from the start hanggang sa end, maraming salamat po sa mga nakinig at hoping po ay matulungan nyo po ang inyong sarili. So, bukas po ang aming office para sa inyong lahat, para po ay matulungan po kayo. Ayan, so medyo na yung boses ni Miss Lynn kasi sobrang ingay talaga dito. Kailangan natin na medyo yung boses natin. Makipagsabayan tayo. Diba? So maraming salamat po. Happy blessed Sunday. Ako po ay pansamantalang magpapaalam na at magbabalik po ang aming programa tomorrow from 5:30 to 6:30 in the evening. So my name is Miss Lynn. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Bencena, this has been Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and happy Sunday po.